이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 18장 1절로 7절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah, chapter 18, verse 1 to 7. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salita po natin basahin. 슬프다 구수의 강 건너편 날개치는 소리나는 땅이여. Mula roon ay may dumating na mga sugo sakay ng mga bangkang yari sa tambo at sumusunod sa agos ng ilog Tilo. Bumalik na kayo, mabibilis na tagapagbalita, sa inyong lupain na hinahati ng mga ilog, sa inyong bayan na ang tao'y matatangkad at makikinis ang balat, bayang kinagugulatan ng lahat, makapangyarihan at mapanako. 세상의 모든 거민 지상에 사는 너희여 산들 위에 기치를 세우거든 너희는 보고 나팔을 불거든 너희는 들을지니라. Sapagkat ganito ang sabi sa akin ni Yahweh, buhat sa aking kinaroroonan, tahimik akong nagmamasid, parang isang sinag ng araw kung maaliwalas ang langit, parang ulap na may dalang hamog sa tag-araw. 추수하기 전에 꽃이 떨어지고 포도가 맺혀 익어갈 때 내가 낫으로 그 연한 가지를 베며 퍼진 가지를 찍어 버려서 Ibibigay sila sa ibong mandaragit at sa mababangis na hayop. Kakainin sila ng mga ibon sa tag-araw at ng mga hayop sa taglamig. 함께 읽으십시다. Sabay-sabay po tayo. 그때 강들이 흘러 나누인 나라의 창대하고 준수한 백성 곧 시초부터 두려움이 되며 강성하여 대적을 밟는 백성이 만군의 여호와께 드릴 예물을 가지고 만군의 여호와의 이름을 두신 곳 시온산에 이르리라. 아멘. 아멘. 구스를 향한 애언이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na propesiya tungkol sa Cush. 구스는 에디오피아를 말하는데 여호와께 나오게 된 구스에 관해서 지금 말하고 있어요. At ang Cush ay patungkol sa Ethiopia at propesiya tungkol sa kanyang ating mensahe ngayon. 쉽게 말하면 이제 이사야의 메시지를 듣고 자중하며 심판의 칼날을 피하고 이제 이 하나님 앞에 애물을 가지고 나온 내용들이 오늘 이제 18장에 기록되어 있습니다. At sa talatang Oshay, makikita natin na ito ang malakas na bansa na ito, sila'y balik sa Panginoon, pupunta sa bundok at sila'y maghahandog. 구스와 애굽을 조금 이렇게 헷갈리게 보는 사람들도 있어요. At may mga tao na nalilito sila sa Ehipto at sa Cush. 일단 애굽 남동쪽에 이 구스가 위치해 있는데 이사야 18장 말씀이 선포되던 당시에는 이 구스가 애굽을 정치적으로 장악하고 있었던 매우 강한 나라였어요. May makikita natin ang Cush ay napaka-lakas na bansa at ito ay nandun sa tibok silangan ng Ehipto at may political na control ito. 쉽게 말하면 필리핀을 스페인이 장악하기도 하고 미국이 장악하기도 하고 일본이 장악하기도 하고 그랬잖아요. Paanong kalintulad sa Pilipinas, andun ang pagsakop ng mga Kastila, ng Amerika at ng Hapon. 그 애굽이 약해진 상태에서 구스가 지금 오늘 본문 이사 당시에 애굽을 장악하고 있던 그런 상태였어요. At nakita rin natin na sa panahon din na ito, andun ang pagsakop sa Ehipto ng Cush. 그러면 이제 에디오피아 구스 하면 여러분이 시바 여왕 솔로몬에게 아주 어마어마하게 이제 이 물품을 가지고 금은 보화를 가지고 솔로몬에게 와서 영향을 받았던 시바 여왕을 생각해 볼 수 있어요. At kapag sinabi natin na Cush o ng Ethiopia, ay maiisip natin na ito yung kaharian ng reyna ng Sheba na nagdala ng maraming kayamanan at inihandog ito kay Haring Solomon. 전에 오기로는 이제 에디오피아 그 구스에 시바 여왕이 솔로몬의 영향을 받고 이 구스에도 성전과 같은 걸 이렇게 건축하고 그리스도 언약을 붙들었던 것으로 추측이 됩니다. Makikita natin na
Doon nga yung malaking impluensya ng reyna ng Sheba kay Solomon sa kanyang paghandog. Kaya ang Cush ay pinagyagan ding magtayo ng parang sanktuaryo nito o ng sariling templo. 그래서 이제 본문 배경은 아수르 군대가 유다 왕국과 이 구스 그리고 주변국들을 지금 침략하려고 하는 이런 위급한 상황에서 기록됐어요. At naisulat din ang bahagi na to ng Isaias ng panahong Assyria na nakipag-alyansa nun sa Syria ay tumalikod at sila nga ay sasakupin na ang Samaria. 당시에는요 아수르에게 북이스라엘이 조공을 바치며 이제 살다가 아람과 동맹을 맺고 아수르를 배신하게 됐어요. Kita natin na noon sa Hilagang Israel, sila ay kumilala sa mga taga-Syria at gumawa sila ng alyansa kasama ang Syria. Ngunit sila ay trinaidor ng Assyria. 그러면 전쟁이 많았던 시대지요. 그래서 아수르 왕이 북이스라엘을 치고 내려와서 이제 사마리아를 점령하고 북이스라엘이 남자들은 전부 이 포로로 잡아가가지고 노예로 팔아버렸던 거예요. At sinakop din ng Assyria ang Hilagang Israel at ang mga kalalakihan dito ay kinuha at ginawang alipi. 이런 상황을 지켜보던 이 남유다와 구스는요, 이제 이 아수르 침략 위기 앞에서 덜덜 떨게 되었어요. Kaya nang masaksihan ng Hilagang Israel, maging ng Cush, ang mga pangyayari na ito, doon ang kanilang pagkatakot sa mga hukbong Assyrian. 이때 하나님께서 이사야를 통해서 앞으로 될 일을 말씀하고 계세요. Ngunit ngayon ay sinasabi sa atin ni Propeta Isaias ang mga bagay na magaganap. 한마디로 말하면 덜덜 떨지 말고 인본주의 쓰지 말고 모든 것을 주관하시는 하나님만을 바라보라 그 말이에요. Ibig sabihin ay huwag tayong matakot o gumawa ng hakbang sa sarili lang nating lakas. Tumingin lang tayo sa Diyos na siyang may kontrol ng lahat. 이때 오늘 본문에 보면 이제 나일강이 세계에서 가장 긴 강이 나일강입니다. At binanggit dito sa ating text tungkol sa ilog Nilo na siyang pinakamahabang ilog sa buong mundo. 그 나일강이 이제 지중해 쪽으로 흐르는 이 바다 쪽은 이제 애굽이 큰 나라로 나일강 하류를 이제 장악하고 있지요. Makita natin ang haba nito ay abot sa Ehipto, ang ilog Nilo. 그 애굽 위로 같은 나일강인데 지금 구스 에티오피아가 크게 또 장악하고 있어요. At doon naman sa itaas na bahagi, haling tulad ng ilog Nilo, ay ando naman ang Cush o ang Ethiopia. 근데 이 구스가 강해질 때는 구스가 애굽을 장악하기도 하고 애굽이 강해질 때는 또 구스를 장악하기도 그랬겠지요. Nang malakas ang kontrol ng Cush, sila kumukontrol sa Ehipto at ang Ehipto naman ay naging malakas, kinontrol naman ito ang Cush. 오늘 본문 당시에는 구스가 애굽을 장악하고 있었던 당시이기 때문에 구스와 애굽을 같은 개념으로 보면 돼요. Ngunit ng panahon na isulat ito, ang Cush ang may mas malakas na political na kontrol sa Ehipto, kaya maipaghalin tulad natin ang Cush at ang Ehipto. 그러면 우리가 첫 번째로 오늘 본문이 주는 내용을 보면요. 만물과 우주 역사를 주관하시는 분은 하나님이심을 명심해야 돼요. Ipakatandaan natin, unang punto nating mensahe, ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay at sa kasaysayan. 이 구스는요, 이제 솔로몬 왕 당시만 해도 시바 여왕을 통해서 나라 전체가 그리스도 언약을 붙들고 성전 예배 비슷한 게 시작되었던 나라예요. Yan makita natin ang Cush, ito yung kaharian ng reyna ng Sheba na may dakilang impluensya sa kanyang pagbisita kay Haring Solomon. Ito ay dakilang bansa na sumako sa Ehipto sa panahon ni Isaias. At sila yung nagtayo din ng kanilang parang sanktuaryo na kung saan sila sumasamba. 근데 아수르가 세계를 지배하며 와서 전부 전멸시키고 그 어마어마한 전쟁 소식을 듣게 된 거예요. Ngunit nang marinig ng Cush at ng Huda yung balita ng pagsakop ng Assyria, 북이스라엘은 망했어요. kita natin ang Hilagang Israel noon ay nasakop 이제 남유다는 큰일 났어요. at nanganganib na rin ang Timog Huda. 유다를 치고 내려오면 이제 애굽과 구스도 난리가 나게 되는 거예요.
At kapag nasakop na nila ang Huda, kasunod naman nito ang Ehipto at ang Cush. 이 그때 당시에는 이제 애굽 나일강에 그 긴 나일강이에요. 갈대로 이렇게 역청과 함께 갈대로 이제 배를 만들어요. 이 갈대로 만든 배가 가장 빠르게 갔어요. At doon nga makikita natin sa Ilog Nilo, sila gumawa ng kanilang sasakyan na parang ito'y barko, ito'y napakabilis. 이 가장 빠르게 가는 이 배들을 가지고 특사들이 막 가고 오고 뭐 전하고 뭐 상의하고 이 일들이 이제 어마어마하게 이루어지게 되고 있는 내용이 오늘 본문에 기록되어 있어요. At makikita natin sa teksto ating binasa, yung nilalaman ng kanilang mga pagpapalitan, ng mga usapan, at mga pagpaplano, pag-aalyansa. 왜냐, 이제 아수르 이 전쟁을 대비해서 우리가 어떻게 준비를 하고 어떻게 동맹을 맺고 어떻게 할 것이냐 이를 놓고 이제 계속 막 이 빠르게 왕래를 하고 있었던 거예요. At napakabilis ng kanilang pagpapalitan ng kanilang mga ideya, anong paghahanda kanilang gagawin sa mga darating na mananakop sa kanila. 출애굽하여 홍해 앞에 선 이 이스라엘 전 백성이요. 뒤에 애굽 군대가 쫓아오는데 난리가 났었지요. Nang ang bayang Israel ay nakaharap sa dagat na pula at hinahabol sila sa likuran ng mga kawalang Ehipsyo, ito ay parang katapusan na nila. 그때 상황처럼요. 사람들이 난리가 난 그 상황에서 모세가 지팡이를 들고 선포했지요. 너희는 잠잠히 있어. 오늘 너희를 위하여 싸우시는 여호와의 구원을 보라. Sa 선포했어요. sitwasyon na yun kung saan ang mga tao ay sila'y natatakot na at sila'y nag-aalala, ngunit si Moises na may dalang tungkod ay itinaas ito at sinabi, saksihan nyo ngayon kung paano ipaglalaban kayo ng Diyos na inyong Panginoon na sinasampalatayan. 그와 마찬가지로 하나님께서 이사야를 시켰어요. 선포케 하십니다. 헛되게 왔다 갔다 하지 말고 인본주의 쓰지 말고 헛된 다름질 치지 말고 하나님만을 바라보라. 이렇게 외치고 있어요. At kahalitulad din ito ng panawagan ni Isaiah sa kanila na huwag silang kumilos o huwag silang magmadaling gumawa ng anumang bagay na walang kabuluhan, sila'y tumingin lamang sa Diyos si Yahweh. 그래서 하나님만을 바라보며 깃발이 어떻게 서고 나팔이 어떻게 불는지 듣고 보고 있으라 그 말이에요. At tignan natin kung paano itataas niya kanyang watawat, ang kanyang bandera, at panihipan ng trompeta. 믿는 성도는요. 우연을 허용치 않으시고 절대 주권으로 만물을 주관하시는 하나님께 모든 것을 맡기고 하나님께 집중하며 살아야 돼요. Ang mga mananampalataya ay dapat na mamuhay na naka-focus sa Diyos, pinagkakatiwala ang lahat sa Diyos, at hindi hinahayaan na magkaroon ng pagkakataon ng Diyos na basta nagkataon na lang, kundi lahat ay kinokontrol niya sa buong mundo na to. 근데 믿는다 하면서도 교회 다니면서도 나 중심의 잘못된 생각과 내 이 인간적인 계략은요 불신앙의 산물이에요. Pero kahit na dumadalo na sa church o nagsasabi na nananampalataya sa Diyos, napakarami pa ring mga maling kaisipan o mga pangtao lang na mga plano o pakana na ito'y galing sa kawalang pananampalataya. 그래서 홍해 앞에서도 전 이스라엘들이 대부분 이제 죽게 됐구나. 지금이라도 우리가 모세를 이제 묶어가지고 애굽 왕에게 이제 끌고 가서 우리 목숨이라도 좀 살아봐야 되지 않겠느냐. 뭐 별 짓을 다 하고 있었어요. Kaya nga dun sa harap ng dagat na pula, yung bayang Israel, dun sa sabi nila na kamatayin na natin ito, o di kaya humingi na lang tayo ng tawad paumanhin sa Paraon para iligtas niya yung buhay natin. 아수르 군대 이 전쟁 소식을 들으면서요. 이 남유다나 이제는 구스나 이 애굽 온 이 백성들이요. 난리가 난 거예요. Itong marinig ang pagsakop ng Assyria, ang balita na ito ng Cush, maging ng Timog Huda, ng Ehipto, sila'y talagang nanginginig sa takot. 믿는 성도들도요. 무슨 일 닥치면 이런 식으로 잔머리 쓰고 뭐 염려하고 뭐 사람 찾아다니고 뭐 별짓 다 하는 경향이 많아요. Marami rin pagkakataon sa mga mananampalataya kapag andyan yung problema, natatakot sila, nag-aalala sila, gagawa sila ng hakbang na sariling kaparaanan nila. 그 모든 게 마귀의 인도를 받는 어리석은 행동이라는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin, ito ay kamangmangan ng mga pagkilos o hakbang at ito ay paggabay ng Diablo. 구스도 그때 당시 이사야 당시는 안 믿었지만 그 전에
솔로몬 당시까지만 해도 시바 여호와를 통해서 이제 믿게 된 나라였어요. At sa panahon ni Isaias, makikita natin na ito yung kanilang kalagayan. 아마 그런 영향 때문에 이사야를 통한 이 메시지를 구스가 받았을 거예요. At marahil sa kalagayan nandun yung kanilang pagsampalataya din, ang Cush ay tumanggap na impluensya mula sa kay Isaias. 너희는 헛된 다름질 치지 말고 잠잠히 있어 너희를 구하시는 여호와 하나님을 보라. 이 이사야의 메시지를 들었던 거예요. At kanilang pinakinggan na mensahe ni Isaias na sila ay manatili at sila ay tumingin, saksiyan kung paano ang Diyos ay kikilos sa kanila. 오늘 우리도 나 자신에게 진정한 도움이 어디에 있는지를 깨닫지 못하면요, 그냥 헛된 발걸음 이 바쁘게 다름질 치며 헛된 시간 보낼 게 분명해요. Ganun din naman sa atin, kung tayo ay magkakaroon ng mali na mga pag-unawa, magiging mali din yung desisyon o hakbang natin at magsasayang tayo ng oras, magsasayang tayo maging ng ating mga pinagkukunan ng mga bagay. 예, 그런 행동을 이 갈대 지팡이를 붙들고 의지하며 살려고 하는 것이라고 얘기하는 내용들이 있어요. May nagsabi din na ang pagtiwala sa kapangyarihan ng mundo sa mga mananampalataya, ito ay pagtitiwala sa mahina na tungkod na yari sa tambo. 갈대가 아무리 굵은 갈대라도 지팡이 역할을 할 수가 없어요. At gaano man ang isang bagay kung yari ito sa tambo, hindi ito maaaring maging tungkod. 그 갈대 지팡이를 짚고 힘을 좀 쓰려고 하면 갈대가 꺾어지면서 잡은 내 손을 이 갈대 그 끝 날카로운 곳으로 찔리게 돼 있어요. Kung ito yari sa tambo at didiinan natin ito ay masisiran, magkakahiwa-hiwalay. 내가 인본주의 쓰고 누구 사람 찾고 뭐 애를 쓰는 이 내용은 부러지기 쉬운 갈대 지팡이라는 사실을 명심하라 그 말이에요. Ibig sabihin, pakatandaan natin na ang pagtitiwala natin sa ibang tao, paggawa ng sariling kaparaanan natin, ito ay pagtitiwala sa isang tungkod na yari sa tambo. 예수 믿는 저와 여러분이 의지할 것은 오직 하나, 영원한 반석이신 주님밖에 없습니다. Isa lamang ang dapat na pagtiwalaan o pananganan ng mga mananampalataya, ito ay ang ating walang hanggang bato, ang Diyos. 구수도 자기들이 구원받을 수 있는 길은 정전 무기인 칼이나 말이나 말이 이 군대에 있는 게 아니고 하나님이 하시겠다는데 이 말을 지금 듣게 된 거예요. At ganun din sa Cush, ang kanilang kaligtasan na hindi mula sa kanilang mga sibat o sa mga kabayo, mga kawal nila o kanilang mga armas, ngunit ito'y mula sa Diyos. Ito yung mensaheng pinakinggan nila na ang Diyos ang gagawa. 하나님이 하시겠다는데 뭐 이 갈 때 이 배를 가지고 막 빠르게 오가며 군대를 모으고 이제는 이 유다를 향해서 막 군병을 파병을 하고 이러면요 하나님의 일에 방해가 되는 거예요. Ngunit kung sila magtitiwala sa kanilang mga armas, sa kanilang mga kawal, hinaharangan nila yung pagkilos ng Diyos. 다행히 구스가 어떤 상황인지 은혜 가운데 알아듣고 잠잠해졌어요. Ngayon po man sa biyaya ng Diyos, nakinig at nagtiwala ang Cush. 그러면 두 번째로 우리는 이런 큰 일 앞에요. 우리 인생에서 하나님께서 어떻게 역사하시는지 잘 봐야 돼요. At ikalawang punto, kapag may mga pangyayari, dapat na tingnan natin mabuti kung paano kikilos ang Diyos. 2절에 도움을 주겠다는 구스 왕에 대한 대답은요. 3절에 선포했습니다. Pinahayag ang sagot ng hari ng Cush na nagsabing tutulong siya sa talatang 2. Makita natin ang kapahayagan nito sa talatang 3. 그리고 이 선포는 두 가지인데요. 먼저 산들 위에 깃발이 세워지거든 그것을 보고 나팔을 불거든 그걸 들으라는 거예요. At sinabi dito sa talatang 3, abangan ninyo ang pagtataas ng watawat sa ibabaw ng bundok. 하나님이 지금 어떻게 역사하고 계시는가, 하나님의 계획은 무엇일 것인가를 잘 살펴봐야 된다 그 말이에요. Ibig sabihin, tingnan natin mabuti ano ba ang plano ng Diyos at paano ba siyang gagawa o kikilos. 구스는 남유다가 하나님을 의지하지 못하도록 하는 유혹이 될 수 있었어요.
Makita natin na ah, ang sa Cush ay maaring maging humadlang sa kanila na sila ay magtiwala sa Panginoon. 어떤 상황에서든 우리는 언약 붙들고 잠잠히 주님 바라볼 수 있게 되기를 바랍니다. Ngunit nawa ay manatili tayo, manahimik at tignan natin kung paano gagawa ang Diyos. 하나님은 이제 신호를 분명하게 보이시기도 하지만 어떤 때는 침묵하시며 지켜보시는 때가 있어요. At may panahon na tayo ay kilos, may panahon din na dapat tayong manahimik at maghintay. 4절 한번 봐보세요. 하나님은 모든 상황을 조용히 내다보시겠다고 말씀하십니다. Tignan natin dito sa talatang 4, sabi dito, sapagkat ganito ang sabi sa akin ni Yahweh, buhat sa aking kinaroroonan, tahimik akong nagmamasid. 아수르에 의해서 예루살렘이 함락당하기 직전인데 하나님은 조용히 바라보고 계세요. Andun na sa bingit ng pagsakop ng mga Assyria ng Ehipto, ngunit sabi, ang Diyos ay matahimik na nagmamasid. 히스기야 왕은요, 이게 어떻게 큰일 났다 해서 성전 벽에 붙어있는 금싸라기까지 전부 떼내가지고 그걸 금괴를 만들어서 아수르 왕에게 다 갖다 바치며 용서하옵소서 이 짓 하고 있었어요. Kita natin maging sa panahon ni Haring Ezekias na siya ay talaga nag-aalala sa kanilang maging kahantungan na nagdala pa siya ng mga bagay para ibigay doon sa hari ng Assyria. 애굽 저 구스에 원병을 뭐 청하기도 했겠지요. 그러나 그 편에 이사야가 메시지를 함께 전했어요. Makikita rin natin sa panahon ng Ehipto, ng Cush, nandun ang mensahe sa pamamagitan ni Isaias. 이사야는 모든 것을요 감찰하시는 하나님을 믿음으로 고백하고 있어요. Kita natin na nandun ang pagkilos ng Diyos ayon sa pananampalataya. 감찰하시는 하나님이란 우리를 돌봐주시는 의미입니다. Pagkamat siya ay matahimik na nagmamasid, siya ang Diyos na nag-iingat sa atin. 이제 이 북남유다가 쏘가서 의지하고자 했던 저 구스도 잠잠히 군대를 파병하지도 않고 아수르도 포위를 풀지 않은 상태에서 히스기야는 이제 딱 한 가지만 붙들 수밖에 없었어요. At katulad sa panahon ni Haring Ezekias, na kung saan noon ang Cush na pinagtiwalaan ng Timog Huda, maging ng Ehipto, ang lahat ng ito ay walang kabuluhan. 이사야를 통해서 주시는 이 메시지를 히스기야가 붙들었어요. 우리를 돌봐주시는 하나님, 우리가 믿고 의지할 분은 하나님밖에 없음을 붙든 거예요. Ang mensahe ngayon ni Isaias na sasabi na ang Panginoon lang ang pagtiwalaan natin at siya ang mag-iingat sa atin, mag-aalaga sa atin. Ganun din ang pinanghawakan ni Haring Ezekias. 예루살렘 성 밖에는 18만 5천 아수르 군사가 포위하고 있어요. Kaya't ang mga pumapalibot sa kanila na hukbong Assyria na may 185,000 lahat ay nangamatay. 히스기야는 그 아수르 이 장군으로부터 온 최후 통첩장을 붙들고 그걸 성전에 가서 벽을 향해 하나님만 바라보며 기도했어요. Kaya nga, andun yung kasulatan, ang liham na dumating kay Ezekias, dala-dala niya to, pumunta siya doon sa templo at nanalangin siya doon sa harapan ng pader at sinabi niya ang lahat sa Panginoon, pinagkatiwala. 그날 밤에 히스기야가 언약 붙들고 기도하던 그날 밤에 아수르 군사 18만 5천이 하나님이 보낸 사자에 의해서요. 완전 전부 전멸해 버렸어요. At ang sandali na siya ay nanalangin ng gabing iyon, kita natin na ang lahat ng mga Assyria na mga kawal, 185,000 sa kanila ay nangamatay. Parang sila yung mga hype na nangamatay sa kabundukan. 6절에 보니까요. 그 전멸해서 낫으로 쳐내서 이 던져버린 이 시신들을요. 산에 있는 독수리나 짐승들이 그 시신들로 여름을 지내며 땅의 들짐승들이 다 그것으로 겨울을 지내리라 지금 말하고 있겠어요. At sasabi sa talatang 8 na ang mga agila sa mga bundok na sa araw ng tag-araw, ang maging pagkain daw nila ay ang mga bangkay ng mga ito, maging mga mababangis na hayop sa taglamig. 그럼 세 번째로 우리가 항상 붙들어야 될 게 하나님은
말씀하신 대로 역사하십니다. Pangatlo, panghawakan natin, ang Diyos ay kumikilos ayon sa kanyang salita. 물론 아수르는 하나님의 역사에 하시는 그때 순간에 택하신 심판의 도구였어요. 하나님의 이 몽둥이로 사용된 도구였죠. Bagamat ang Assyria noon ay pinili na instrumento ng Diyos upang ipakita kanyang paghuhukom sa kasaysayan, parang siya yung pamalo ng Diyos. 하나님의 심판의 도구로 아수르가 사용되기는 했는데 너무 혹독하게 세상에 아니 남자들을 전부 잡아다가 전 세계 노예로 다 팔아버리고 아주 너무 이 심판을 자기 마음대로 휘둘렀어요. Ito naman ay ibang instrumento na pinili ng Diyos, ngunit dumating ang panahon sila ay naging mapagmataas at sila sumako sa mga kalalakihan, ibabasa at binenta nila ito bilang mga alipin. 그래서 하나님은 아수르 군대를요 하루 저녁에 18만 5천을 하나님이 꺾어버리시다. Nga sa loob lang ng magdamag, 185,000 na bilin ng mga kawal ang nangamatay mula sa Syria. 하나님이 아수르 군대를 꺾어버리는 구체적인 방법을요 계속해서 농사에 관한 이야기로 설명하고 있어요. Nakita natin na sa pagpapahayag nito ay patuloy yan dun yung istorya ng pagtatanim. Or, 추수하기 전에 꽃이 떨어지듯이 악인들의 계획이 완성되기 전에 무너질 것이다 그 말이에요. pagtatanim at paghahasik, sabi doon na bago pa man mag-ani, ang lahat ay puputulin na. 포도 열매가 익어갈 때 낫을 대서 베어버리듯이 아수르 군대가 아무런 열매도 맺지 못한 채요 하나님의 심판의 낫으로 배임받은 거예요. Na mahihinog ng bunga ng mga ubas, ngunit ito ay puputulin ng ang mga sanga nito. Katulad nito ay walang bunga ng papakinabangan ng Assyria. 독수리의 먹이 들짐승의 먹이가 되게 하셨어요. At ito ay magiging paghukom ng Diyos para sa Assyria. 여러분 이를 통해 하나님이 우리에게 뭘 말씀하십니까? Anong nais sabihin nito sa atin? 먼 옛날 이사야 때 이야기입니까? Ito ba'y lumang kwento ni Isaias? 오늘 우리에게 주시는 말씀이에요. Ito ay mensahe para sa atin ngayon. 모든 역사 이루어지는 모든 일들은 하나님의 절대 주권 속에 이루어지는 거예요. Dahil ang lahat na nagaganap sa kasaysayan, ito ay nagaganap sa kapahintulutan ng Diyos at kontrol 내가 niya. 잘해서 내 손에 의해 되는 게 아니에요. Hindi sa magaling tayo o dahil sa mga kamay natin nangyari ang mga bagay. 아무리 강한 러시아라도 아무리 강한 미국이라도 아무리 강한 중국이라도 하나님이 한 번 낫을 휘두르시면 전부 무너지고 수포가 되는 거예요. Na gaano man kalakas ang Russia o ang Amerika o ang China, kapag sila ay pinutol ng karit ng Diyos, sila ay ganap na mawawasak at babagsak. 감히 러시아가 저 우크라이나 전쟁에 핵을 사용하겠다고 겁을 놓고 있는데 하나님이 손 보실 겁니다. At makita natin na andun ang patuloy na pananakop at alitan ng Russia at ng Ukraine, at andun ba na hindi ito pakikialaman ng Diyos? 결론은요. 하나님의 은혜 가운데 구스가 하나님의 심판을 면하고 여호와께 나오게 된 거예요. Then makita natin na sa halip na umaras sa paghukom, ang Cush ay nanumbalik kay Yahweh. 북이스라엘도 믿음을 까먹었는데 저 시바 여호와를 통해서 한때 복음 받았던 구스가 이사야 당시까지 복음 붙들고 있을 수 있었겠습니까? At bagamat ang hilagang Israel, andun na kanilang pinalikdan ang kanilang tipan, ngunit paano nanumbalik sa panampalatayang itong Cush? 그러나 복음을요. 어릴 적에 교회 조금 다녔다 할지 하여튼 복음하고 관계가 조금 있는 사람들은 구스와 같이 여호와께 나올 수 있는 길이 열릴 가능성이 더 크다는 사실을 아시기를 바랍니다. Na alamin natin katotohanan na sino man na kahit panandalian naka-attend sa church o nagkaroon ng maliit na ugnayan sa Panginoon, malaki yung kanilang potensyal o posibilidad na sila manumbalik sa Panginoon. 캐토릭 치하에 있는 필리핀이 저 모슬렘권이나 저 공산권에 있는 사람보다는 하나님께 나오기가 조금 더 쉽다는 사실을 생각해 볼 수 있어요. Na maisip natin na ng katolisismo na laganap sa Pilipinas, mas madaling posibilidad para sa kanila manampalataya kaysa sa mga bansa katulad ng
takot ng komunismo o ng Islam. 어찌됐건 구스는 이사야의 메시지를 전해 듣고요. 이제 파병하거나 움직이지 않고 잠잠히 여호와께서 어떻게 하시는가를 이렇게 보게 됐어요. At sa kanilang pananatili at pagmamasid kung paano gagawa ang Diyos, nakita nila ang kilos nito. 그랬더니 7절의 일들이 벌어지게 된 거예요. Kaya naganap sa kanila yung mga pinakikita sa talatang 7. 강들이 흘러 나누인 나라 구스를 말합니다. 만군의 여호와께 드릴 애물을 가지고 만군의 여호와의 이름을 두신 시온산 성전에 에루살렘에 이르리라고 하셨어요. At sinabi doon na dadalhin kay Yahweh na makapangyarihan sa lahat ang mga handog na galing sa lupaing ito. Sa lupaing hinahati ng mga ilog, magpapadala sila ng handog, babalik sila doon sa Sion. 이게 역대하 32장 22절 이하에 보면요. 이제 주변 여러 나라에서 히스기야를 칭송하며 여호와 하나님이 이렇게 아수르를 이기게 하신 것을요. 이렇게 칭송하며 나온 걸 기록되어 있는 게 볼 수 있어요. Makikita rin natin sa ikalawang kronika, 32, 22 hanggang 23, naganap ito sa panahon ni Haring Ezekias. Sila'y magtagumpay laban sa Assyria. 결국 만군의 여호와께서요. 천사를 보내사 아수르 군사를 하룻밤 사이에 전멸시켜버리고 패퇴하게 만드셨어요. At ang Diyos ng mga hukbo, nakita natin kung paano siyang kumilos at pinatay niya ang mga kawal na ito. 그러자 하나님께서 시온성 예루살렘 남유다를 구원하셨습니다. Kahuli-hulihan, andun ang bundok ng Sion, niligtas ng Diyos ang Huda. 구스는 만군의 여호와의 이름이 있는 시온산에 이르러 애물을 드리게 된 거예요. Ang Cush ay pumunta doon sa bundok Sion at naghandog sa Diyos. 만약 구스가요 자신의 힘을 믿고 우리가 살아야 되고 남유다가 무너지면 큰일 나니까 파병을 해서 전쟁에 함께 휩쓸렸다면 어떻게 되겠습니까? Paano kung ang Cush ay nagtiwala lamang sa Diyos at naranasan nila na ang pagliligtas nito? 홍해 앞에 이스라엘이 이제 앞에는 홍해가 막히고 뒤에는 애국 군대가 있는데 살아보겠다고 애국 군대에 가서 싹싹 빌기도 하고 뗏목을 만들기도 하고 이 별 짓을 다 했다면 홍해의 기적이 일어나겠습니까? Pero paano kung yung bayang Israel na nasa harap ng dagat na pula at hinahabol ng mga kawal na Ehipsyo ay humingi ng tawad bumalik sa mga Ehipsyo para sa kanilang kaligtasan ng buhay? Magaganap kaya yung himala ng paghahati ng dagat na pula? 내게 맡겨진 일을 성실히 복음 안에서 감당하되 어려운 일이 왔을 때는요. 언약 붙들고 잠잠히 주님 바라보시기를 바랍니다. Anumang bagay na dumating sa atin, kung matapat tayo na sinasagawa ang ating paglilingkod sa Panginoon, ay hintayin natin kung anong ang Diyos ay siyang kikilos sa atin. 하나님께서 하십니다. Ang Diyos ang gagawa. 우리가 오직 하나님만 의지할 때 하나님의 역사를 우리가 실제로 경험하게 돼요. Kapag tayo sa Diyos naman nagtiwala, makatotohanang mararanasan natin ang pagkilos niya. 오직 하나님만 의지하지 못하게 하는 유혹이 있다면요. 강하게 거절하시기를 바랍니다. Pero ganap na ating itanggi yung mga bagay na humadlang sa ating magtiwala lang tayo sa Diyos. 우리 하나님은 우리를 눈동자같이 지키시며 보호하시는 분이십니다. Dahil ang Diyos ay may bukas na mga mata na nagmamasid sa atin. 우리 육신의 눈에 보이지 않는 것 같아도 항상 우리를 돌봐주십니다. Tila hindi ba natin nakikita ng physical na mata natin, ngunit laging andun ang pagbabantay at pag-iingat niya sa atin. 이런 하나님의 말씀은 우리에게 동일하게 선포되는데요. 그것을 붙드는 자가 있고 붙들지 못하는 자로 나뉘게 돼요. Dahil pagdating sa salita ng Diyos na ipinahayag, mayroong humahawak dito, mayroon ding hindi. 유다의 왕 히스기야도요. 우리 속사람이 오직 그리스도 붙들고 언약 붙들어야 밝아져요. Nakita natin si Haring Ezekias kung ang kanyang panloob na pagkatao ay ganap na humahawak sa Diyos at nanampalataya sa Kanya, andun na siya ay ganap na maaliwalas. 오직 그리스도 언약 붙들고 하나님 바라보면 속사람이 밝아지고 말씀 붙들고 인도받는 거예요. Kaya andun na humahawak sa salita ng Diyos at ginagabayan ng Diyos kapag nakatuon sa Panginoon yung ating panloob na pagkatao. 이사야처럼 히스기야처럼 적당히 이 줄을 잘 섰지만 구스처럼 항상 그리스도 중심의 사람이 돼서 하나님의 주시는 말씀 붙드시기를 바랍니다. At nawa katulad ni Isaias at ni Ezekias,
o bahagya makatulad ng Kush, ay panghawakan nyo lagi na maging sentro kayo kay Kristo, ang salita niya ay hawakan ninyo, at patuloy na lumakad kayo sa lakbayin ng tipan, nakatingin lamang sa Panginoon. 매주매일 주시는 말씀 붙들고 주님과 동행하시는 복된 발걸음 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Araw-araw, kada linggo, panghawakan niyo ang salita ng Diyos na ibinigay sa inyo, magkaroon kayo ng pinagpalang paghakbang kasama ang Panginoon. 기도하십시다. Ay manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 참 우여곡절 끝에 여호와께 나온 구수의 귀한 축복을 바라보게 하심을 감사합니다. Salamat po at pinakita niyo sa amin ang pagpapala, ng pagkilos niyo sa Kush na lumapit sa inyo. 어떤 상황 속에서도 우리가 인본주의 있으며 염려하며 나대지 아니하도록 주님 붙들어 주옵소서. Panghawakan niyo po kami sa anumang kalalagayan, ay hindi po kami mag-alala at hindi kami gumawa ng sarili namin kaparaanan. 이를 위해서 항상 주의 종을 통해 주시는 말씀 붙들고 주님 바라보며 주님과 온전한 동행을 이룰 수 있는 저의 삶이 되게 하여 주옵소서. Kaya niyo pong panghawakan namin, salita ng Diyos, binibigay sa pamamagitan ng aming mga pastor, kami pa ilumakad kasama kayo, tumuon lamang kami sa inyo. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.